はもう死んでいる。 Good morning sa inyo, good morning. So ngayon may gagawin ako kay Joseph. Ang gagawin ko sa kanya, may challenge siya, babalihan ko siya ng leg. Sep! Saan ka? Paul, Tara! may ano ako. Tawagin ko Ano yan? Load? May load daw siya, sino magpapaload? 5K. 5K load! Sana all. Ako nga, walang load. Tara, ano, gagawin ko na sa'yo yung sinasabi kong magic. Yung gaganyanin ko yung leg mo. 100. Tara! 200 lang. Ha? 1,000. Sige, tapusin mo na yan. Wait lang ha. Gagamitan ko ng magic si Joseph. Bali, tatanggalin ko yung sakit ng leg niya. Paano masabi? Dito ka, Sep. Wait lang, wait lang. Wait lang. Dito ka muna, magdadamit lang ako. Hawakan mo muna to. Kausapin mo muna sila. Hello guys. Sakit ng leg ko. Yo. Ang sakit. May pilay. What? Testing ko mag-pilot ng egg massage. A few moments later. Yun na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yun din eh. Oh my god! What is that? Gago!